chapter 11 from verse 25 to 27. Matthew chapter 11 verses 25 to 27. May Bible ba kayo? Amen. Yung mga wala pa, bumili na kayo, baka kayo abutan ng Panginoon wala pang Biblia. Delikado po na. Mas pahalagahan natin, mamahalin yung mga cellphone nyo. Pero mas mahalaga yung Biblia. Alam niyo yung Biblia sa cellphone, hindi raw Biblia yun. Hindi raw Biblia yun. Yan ang electronics. Okay. Kaya mahalaga po yung Biblia. Sabihin natin, ito ang aking Biblia. Ito ang pagkain ng aking kaluluwa. Ito ang kailangan ko sa araw-araw. Nagbibigay ng lakas sa aking buhay. Nagbibigay ng kasiglahan at pag-asa sa nawawalan ng pag-asa. Panginoon Jesus, mula ngayon, araw-araw ko, pagbubulay-bulayan ang iyong salita. Amen. Palakpakan natin siya. Okay, in Matthew chapter 11 verse 25, it says, at the time Jesus said, I praise you, Father. Sabihin niyo, I praise you, Father. I praise you, Father. Lord of heaven and earth, because you have hidden these things from the wise and learned, and revealed them to little children. Yes, Father, for this was your good pleasure. All things had been committed to me by my Father. No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and those to whom the Son chooses to reveal Him. The Gospel of the Lord Jesus Christ. Let your glory fill this place. Let your praises fill my heart. Let a vessel up pour out to you the sacrifice of praise. Raise up your hands. And you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Sabihin natin lahat. Let your glory fill this place. Let your praises fill my heart. Let vessel out pour out to you the sacrifice of praise. Sabay-sabay tayo. And you alone are holy. You alone are worthy. You deserve the glory. Jesus, you alone. Jesus, you alone. And you alone are holy. And you alone are holy. You alone are worthy. You alone are worthy. You deserve the glory. And you deserve the glory. Jesus, you alone. Jesus, you alone. Mga kapatid, wala nang ibang sasarap pa sa pagpupuri sa Diyos. Ito ang pinakadakila at pinakamasarap na dapat nating ginagawa. Sabi nga dapat sa pagkagising pa lang natin sa umaga, we need to praise and to glorify the Lord Jesus Christ.
Kaya ito po ang dapat natin ilagay sa ating puso. Dahil ito po ang napakahalagang buhay ng isang tao. It is not your duty to praise the Lord. It's not our duty. It is your life. Amen. It is our life. Amen. Yun ay buhay natin. Kaya mahalaga yun matutunan mo. Amen. Amen. And you alone are holy. Everybody, you alone are worthy. You alone are worthy. You deserve the glory, Lord. You deserve the glory. Jesus, you alone. Jesus, you alone. And you alone are holy. And you alone are holy. You alone are worthy, Lord. You alone are worthy. You deserve the glory, Jesus. You deserve the glory. And Jesus, you alone. But the problem is, ang problema sa atin, sometimes, hindi tayo makapagpuri sa Diyos because we don't know Him. Hindi natin siya makilala. Amen. Ano ba ang pagkakilala nyo kay Jesus? What is Jesus in your life? He's my God. Your Savior, My God. your Lord, your God, and your King. It means to say, if Jesus is our Lord and Savior and King and God, siya dapat yung masunod. His will be done. Not our self will, but the will of the Father. Yun po ang kailangan. Ito yung sinabi ni Kristo sa ating reading. Sabi rito, at the time Jesus said, I praise you, Father. Because praise is very important in the life of believers. Even the Lord Jesus Christ, He gave praise to the Father. Amen. Kaya mahalaga po yan. At ang sabi niya, Lord of heaven and earth, yung pagsasabi po ni Jesus na, I praise you, Father, the Lord of heaven and earth, yung po yung tinatawag na praising God. Exalting God. We need to exalt the Lord. We need to exalt the Father. Sometimes, minsan di natin nalalaman yung ating ginagawa because we don't know Him. Sabi ni Jesus, why Jesus praised the Father? Because He said, because you have hidden these things from the wise and learned. Inilihim mo ito sa marurunong at sa mga tatalino, mga nag-aral, mga professionals. Inilihim. Kaya bihira ang dumadaan ng professionals, di ba? Hindi lahat. Because it is the truth in the Bible. Sabi ng Bible, it is hidden these things from the wise and learned. At ang napakaganda, it revealed them to little children. Sabi niyo, little children. Little children. Sino ang tinutukoy nun? Tayo. Tayo yung mga tulad ng maliliit na bata. Ano yung maliliit na bata? Kahit na nagtampo, maya-maya magkasundo na. Amen. Yung mga maliliit na bata, kahit nag-aaway yung mga kalaro niya, maya-maya lang, magkaakbay na, nag-aakapa na. Amen. Kung ganun kayo, nire-reveal sa inyo. Pero kung hindi kayo ganun, natapos na lang yung anniversary kung may sama pa rin ang loob. Hindi kayo little children. You are old man. Purihin si Jesus. Hindi ko natawagin little children, natawagin ko si Manang at si Manong. O kaya si Lolo at si Lola. Praise the Lord. Praise the Lord.
Jesus, yes, Father, for this was your good pleasure. Ito ang iyong ikinalulugod, sabi ni Jesus. Ito ang ikinalulugod ng Ama. Yung makilala nating lubos ang kanyang anak na si Jesus. Amen. Amen. Kanina po, doon sa pagtingin ko doon sa internet, doon sa aking wall, may nagtag na kaiba yung sekta siguro yun. They don't believe in the Lord Jesus. Yung ang title ng kanilang mga tinatag ay Scan International. Dinadaw nila si Kristo. Huwag niyong papatulan. Kasi yung nag-comment doon ng mga ano, parang galit na galit. Nung tingnan ko yung kanyang Facebook, else should I member. Huwag kayong papatol sa ganun because they are lack of knowledge. Sabi ng Hosea 4 verse 6, my people are perished and destroyed for their lack of knowledge. Pag hindi mo kinalang-ganap si Kristo, talagang sasabihin mo, tao lamang yan. Hindi siya Diyos. Tao lang, tao. How can Jesus can save if He is only man? Kung sinasabi natin, Lord, si Kristo at ang pagkakilala mo, yung tao lang siya, how can He save people? Paano siya makapagliligtas? Dahil sabi ng Bible, only God can save us. And remember the Lord in the Bible, the word God, it is like the word family. Family is composed of the father, son, father, mother, and daughter, or children. God is a plural word. And the plurality name of God is Elohim. El, God, Him, in Greek or in Hebrews, is plural. Kaya minsan, may mga nagbabasa ng Bible, hindi alam yung kanilang sinasabi. Kaya huwag niyong patulan yung mga nagsasabi si Kristo yung tao lang. Dahil darating ang panahon at the end time, on the last days. Sabi ng Biblia, and every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Maliwanag yun ang sinasabi ng Ephesians, sa letter of Paul to the Ephesians, that every knee shall bow. And the book of Philippians, nandun yun sa Philippians chapter 2, that every knee shall bow, every tongue confess. In heaven, and on earth, and under the earth, they will bow down in front of the Lord. And they will proclaim that Jesus Christ is Lord and God of all creatures. Hallelujah! Praise the Lord! Praise the Lord! Sabi mo, you are blessed. Sabihin mo, mapalad ka. Sapagkat nakilala mo si Jesus as your Lord, personal Savior. Purihin po natin sa Panginoon. Sabi niyo, welcome Holy Spirit. Sabi niyo, take over Holy Spirit. Take control in my life. Purihin natin siya. My topic tonight is God's revelation. Sabi niyo, God's revelation. Sayang yung iba siguro ay may hangover pa ng anniversary. Sa mga choir, nasaan yung iba? Wala, no? May hangover pa. Okay. Lasing pa. Ako nalasing ng espiritu ng anniversary. Congratulations. Kamay lang mo sa sarili sa inyong tama. Sabi niyo, congratulations. Sabi niyo, congratulations. Yan. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Okay, God's revelation, mga kapatid. Remember, in the Bible, wala na pong ipapahayag pa na ultimate ang Diyos. Because it was already revealed.
Amen? Because the fullness of God's revelation is Jesus Christ. The Old Testament is the shadow of the revelation of God. Because the revelation of God, it was already revealed, and that is the Lord Jesus Christ. Amen. Kaya ang tawag po sa Old Testament is the shadow of God's revelation or the shadow of the Messiah. Messiah po, hindi po may sayad. Kasi may mga tao may mga sayad. Na hindi mo naman yung truth. Ha? Diba? Messiah. The Messiah is the Lord Jesus Christ. So, kaya po sabi ng Bible, fullness of God's revelation is Jesus Christ, and no other ultimate revelation, it was already revealed. That is the Lord Jesus Christ. Kaya, yung patuloy na pagpapahayag ng Diyos ay dagdag na lamang para lalo nating maunawaan si Jesus. Sabi ng John chapter 14, sabi ng Bible, yung Holy Spirit, the purpose of God why He sent His Holy Spirit is to teach us, turuan tayo sa lahat-lahat ng dapat nating malaman patungkol kay Jesus. So the Holy Spirit is continue teaching us so that matuto tayo at malaman nating ganap si Jesus. Kasi pag hindi mo alam na ganap si Jesus, baka mamaya mag-Muslim ka na, baka mamaya mag-INC ka na, baka mamaya pumunta ka na sa naburanang daan. Kasi ang dati na tambakan na yun, tinabunan, di ba? Di ba? Dumaan yung mga Israelita doon po sa Red Sea, di ba? Pag gano'n ni Moses, noong kanyang tungkod, yung pong tungkod na yun, it representing the Word of God. Sumisimbolo po yun ang salita ng Diyos. The Word of God is powerful, alive, and active. Kaya pag ganun ni Moses ng tungkod na hati ang dagat, at nung dumaan ang lahat ng mga Israelita, sinusundan sila ng mga kalaban nila, ng mga Egyptian. Ano nangyari? Natabunan sila ng tubig, nangamatay lahat sila. Bakit mo pababalikan yung dati? Amen. Praise the Lord. It is now the new way. The new way. John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Jesus is the way. He is the new way. In Acts of the Apostles, sabi ng banal na kasulatan, bakit nagkakaganito, sabi ng mga Hudyo at ng mga Pharisees? Sila, litong-lito sila gulong-gulo. Doon sa tinatawag na new way. The new way. Ang bago. Ang tama. Ang nararapat na. Amen. At ang sabi ni Jesus, ulitin ko John 14:6, I am the way, the truth, the life. Second word sa Bible, no one can come to the Father except through me. Walang makaparuroon sa Ama, nasa ng Ama, nasa langit. Nakaluklok sa langit ang Ama. Nasaan si Jesus? Nasa kanan niya. Ang kaliwa, bakante, ang Holy Spirit, sapagkat yun ang iniwan sa atin. The Holy Spirit is still working for us. Amen. Continue teaching us. Amen. Para malaman natin ganap si Jesus. Amen po ba? Amen. So po ang kahalagahan. God graciously makes Himself known. Gusto ng Panginoon na makilala natin siya. Sabi nga ng salita ng Diyos, kapag pinarangalan mo si Jesus, pinaparangalan mo ang Ama. At kapag nakilala mo ang anak, nakilala mo na ang Ama. Amen. Sabi yan ni Jesus kay Thomas. Doubting Thomas. Maraming Thomas dito. Tomasito. Yung si Doubting Thomas, laging nagdududa, laging hindi makapaniwala. Ang kanyang to see is to believe. Diba? Ngayon, mali na rin yung to see is to believe eh. Minsan nakikita mo pero hindi mo mapaniwalaan, nakita mo na, no? Isipin mo. Minsan nga, di ba, sabi ko naglalakad ako sa Ayala, akala ko, shake, babae, pag inunahan ko siya. Kasi gusto ko makikita yung mukha. Naku, yung pala peke. Peke pala. Nakita mo ha, to see is to believe, that's wrong. Nakikita mo, pero hindi pala yung reality. Hindi pala siya babae. Sino pala? At Chen.
Kahit ang mga ganda-gandang flowers, ang ganda-gandang halaman, pero pag hinipo mo, plastic. And sometimes, ganyan ang mga tao. Ang ganda-ganda ng itsura minsan natin, ang ganda-ganda natin, minsan nakikitulong din tayo, pero minsan tayo pala yung mga plastic. Kapag imbabaw, hindi pala tayo true, hindi pala tayo real. Sana maging real tayo. Kailan daw magiging totoo at kailan daw magiging tama tayo kapag anak mong nakilala si Jesus. Amen. Gusto mga kalapit niya ang super. So God wants to make himself known to humanity. Since people cannot discover ang mga tao raw, they cannot discover Him on their own. Hindi naman talaga natin magagawa yun sa ating sarili. We can do nothing. Sabi na dyan, chapter 15, verse 5. We can do nothing without Him. Amen. Amen. Sipin mo yun. Kung hindi Diyos Kristo, kung wala daw siya, wala tayong magagawa. Amen. Hindi naman siya Superman. Hindi naman siya tawag yung Tarzan. Hindi naman siya yung katulad yung mga kung ano mga palabas na ano. Hindi naman totoo talaga yun. Pero si Kristo, the Bible is true. Amen po ba? Amen. Hindi natin magagawa po na ma-discover natin at makilala si Kristo sa pamagitan ng ating sarili. Ano ba ang sabi ng Bible? He achieves this in many ways. Ginawa ito ng Diyos sa maraming pamamaraan. In the Old Testament, binigay niya ang mga prophets. Ano ang ginawa ng mga tao? Pinagpapatay ang mga propeta. Ano ginawa ni Elijah? Si Elijah nagtatago sa mga kuweba. Wala na siyang makain. Ginagamit sila mga propeta to reveal the truth. Pero ang ginawa ng mga marurunong, the mga scribes and Pharisees, the leaders of the early church doon, na hindi naman Christian church. There are Pharisees, scribes, iba't ibang sekta na tinatang ng tao. Kaya po, anong ginawa? So he achieves in many ways. Through the prophets, and so many people used by God in the New Testament, like Mary, the mother of God. Bakit sinabi kayo mga Christian, bakit ito tinatawag si Mary ay mother of God? Because we believe that Jesus is God. Amen. Amen. Dahil kung hindi mo tatawagin si Mary na mother of God, hindi ka naniniwala si Kristo Diyos. Amen. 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 At yun po ang truth. In the Bible, there is word in original manuscript, the word A-H. It's the Greek word. And that word can translate in many ways. Like for example, cousin, brothers, sisters, or other words na tumutukoy sa kapatid or pinsan. Sa Bible, pag nakita niyo yung word na kapatid ni Jesus, yung po'y mga kamag-anak. Because the word A-H, yung translator ng Bible, ang ginamit ay yung brother or sister, the word a. But in original, if you study the Bible, pag titingnan niyo po yung mga sinasabi kapatid ni Kristo, iba yung kanilang tatay, pero ang pangalan Mary din, pero ibang Maria. There are 7 Mary in the Bible. 7 Mary. Iba pa yung pangalan ng Mary. Diba? Kaya yun po, kaya mahalaga po yung context in the culture and in the history of the church and in the Bible. Kailangan makita po yun. Kasi pag nakita natin dito, ay may kapatid pala si Jesus. Ay, bumigay tuloy. Lukas, Pablo. Diba? May nagbabasa ng gano'n, disciple. Ay, ang gospel ay Luke. Ay, ang nabasa niya ay Matthew. Sabi, a reading of the gospel according to Saint Matthew. Ay, pagting, ay, Lucas Pablo.
Nabukutuloy. Kaya mahalaga yung truth. Mahalaga yung katotohanan. At ang wika ng Bible in John chapter 8 verse 31 to 32, kung patuloy niyo kayo makikinig sa aking aral, aral ni Jesus, tunay na kayo mga alagad ko, makikilala niyo ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya. The truth will set you free. The truth will set us free. Hallelujah! Amen! At yun po ang nais ng Panginoon, ang lumaya tayo sa mga maling katuruan. Ang lumaya tayo sa mga maling prinsipyo, sa mga maling kaisipan, sa mga negative thoughts, sa lahat-lahat ng hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Amen. At mahalaga, ang magpapalaya sa atin ay ang Panginoon. Amen. The truth is Jesus. Amen. And the truth will set us free. Amen. So, what Christ's declaration? The Christ's declaration, it says in verse 25 to 26, it is hidden. Itinago, inilihim ang mga bagay na yun. Hidden things from the wise and learned. Isipin nyo, akala nila sila'y matatalino, pero sila pala yung pinakamamang nasa harapan ng Diyos. Kaya wag mong ipagmalaki na ikay professional, nagtapos ka sa ganito. Kung hindi mo kinalang ganap si Jesus, ikaw ang pinakamamang sa harapan ng Diyos. Amen. At kung ako man ay hindi professional sa mundo, at may alam naman ako kay Jesus, yun ang masasabi ko, higit akong may alam kay Jesus. Amen. Purihin ko. Lahat ng pumapalakpakan sa talaga. Hindi po masamang maging professional, but we need to be balanced. Ano po? Maging balansi po ang buhay. At hindi tayo dapat maging mayabang. Hindi natin dapat pagyabang kung ano ating natapos. Ako, may karanasan po ako sa Canada nung ako ma-assign doon, 1 year. May isang taon. Doon, meron akong na-encounter, napaka. Hindi nila matanggap minsan ang truth. Kaya minsan nakakaiyak. Kasi, pinagmamalaki nila yung kanilang profesyon. Pinagmamalaki nila yung kanilang pinag-aralan. Pero nakakaiyak hindi dahil sa ako'y nasasaktan, kundi ako'y nahahabag. Ako'y naaawa. Dahil tamang-tama yung sinasabi ng Panginoon. Kahabag-habag sa harapan ng Diyos. Yung mga taong pinanghahawakan. Alam mo yung pinag-aralan natin sa lupa, hanggang lupa lang yun. Amen. Pagdating sa langit, di ka natatawagin kung anong yung profession mo. Amen. Dahil pagdating sa langit, pantay-pantay tayo. Amen. Ng Diyos. Amen. Bakit hindi mo siya tatanggapin kahit grade 1 lang natapos mo? Amen. At ikay professional. Bakit sinabi ba ng Bible na ang naging nanay ni Kristo, anak ng Diyos at Diyos, sinabi bang professional si Mama Mary? At kalamihan ng mga pinili ni Kristo, they are all non-professional. Isa lang yung professional doon, si St. Luke, doktor. Pero ang lahat doon, wala mga pinag-aralan. Mga fishermen. Mga mangingisda. Kaya alam lang nilang bilangin at kilalin yung mga butete at yung mga isda na mga nagkabisbis sa nila. Purihin si Jesus. Kaya mahalaga yun. Dilihim. Kaya masarap po. Yung kahit ka walang pinag-aralan at kung ikaw may pinag-aralan, kailangan maging open ang iyong puso. You must open your heart, your mind to the Word of God. And you need to accept it. Because the Word of God is powerful. Amen. It's alive. Amen. It is your hope. It is your God. Amen. Mga kapatid, what are those hidden things? Mga kapatid, first, the will of God. Ang inilihim ng Diyos sa mga marunong ngayong
ng Diyos. Kaya yung mga taong marunong na ayaw, buksan ang kanilang puso, ang kanilang sinusunod hindi yung kalooban ng Diyos, ang kalooban nila, ang sarili nila. Kahit alam na nilang masama na mangalon niya, nangangalon niya. Bato-bato sa langit, tamal, huwag magalit. Mahal kayo ng Diyos. Amen. Kung mayroon man kayong ganito, kung mayroon mang nandito ngayon, mahal na mahal kayo ng Diyos. At gusto ng Diyos lumaya kayo dyan. Dahil walang makapapasok sa langit na nangangalon niya. God loves you. Amen. So the will of God, because the will of God is the Word of God. Ang kalooban ng Diyos ay ang kanyang salita. Amen. Kaya pag sinabi, Lord, paano ako susunod sa iyong kalooban? You know first the Bible. Read the Bible. Kung ano yung sinasabi ng Biblia, yun ang sundin mo. Pag sinunod mo, pinatawad mo, ang kaaway mo, nakasunod ka sa kalooban ng Diyos. Amen. Nagkaloob ka sa kailangan, nakatupad ka. Nag-times ka, nagbigay ka ng ikapuno, nakasunod ka with the Word of God. Sabi ng Malakay 3:10, basahin ko po sa inyo mga kapatid, sapagat maraming mga alipin dito. Sabi ng Bible, Malakay chapter 3 verse 10. Sabi ng Bible, umpisan ko po sa verse 6. I am the Lord, do not change. Hindi raw siya nagbabago. So you, O descendant of Jacob, and are not destroyed. Ever since the time of your forefathers, you have turned away from my decrees. Tumalikod tayong lahat. In other words, we don't accept and follow the will of God. Dahil po yun yung nilihim. Ano ang sabi ng Bible? You have turned away from my decrees and have not kept them. Sabi ng Panginoon, return to me, and I will return to you, says the Lord Almighty. Amen. Amen. Sabi ng mga tao, but you ask, how are we to return? Paano kami magbabalik loob sa iyo, Panginoon? Sabi ng Bible, verse 8, will man rob God? Karapat-dapat bang nakawa natin ang Diyos? Sabi ng Bible, yet you rob me. But you ask, how do we rob you? In tithes and offering. Sabi ron sa mga sumusunod, kung hindi tayo sumusunod dito, sabi ron, verse 9, you are under a curse. Nasa sa ilalim ng sumpa. Sabi ron, the whole nation of you, because you are robbing me, bring the whole tithes into the storehouse, that there may be food in my house. Test me in this. Dito pinasusubukan tayo ng Panginoon. Subukin nyo. Sabi naman, says the Lord Almighty, and see if I will not throw open the floodgates of heaven and pour out so much blessing that you will not have room enough for it. I will prevent pests from devouring your crops, and the vines in your field will not cast their fruit, says the Lord Almighty. Then all the nation will call you blessed, for your will be a delightful land, says the Lord Almighty. Mga kapatid, sabi ng iba, paano salita po ng Diyos yan? That's the will of God hidden to those who are learned. Sa mga taong nag-aral, sa mga taong nakatapos, hindi yan matanggap. Sasabihin, naku, pinapayaman nyo lang si Bilarde. Pinapayaman nyo lang yung mga leaders dyan. Mga kapatid, how can we declare and proclaim the Word of God in all nations? Ang pagsakay sa aeroplano may bayad. Amen. Ang mga offices natin throughout the world ay ating binabayaran. Amen. Lahat-lahat. Ang room na ito hindi tayo makakagamit kung wala tayong mga fee. Lahat ng ating mga sound system hindi ang gagana kung walang mga fee. Amen. At doon na pupunta ang ating mga tithes. Amen. Sabi ng Bible sa New Testament, sabi ng Panginoon, sabi ng mga tao, bakit ginagawa niyo pa yan? Sabi ng Panginoon Jesus sa Gospel, tamang gawin niyo yan. Hindi ni-reject ni Kristo, hindi sinabing hindi niyo na dapat gawin yan. Sabi ni Kristo, tamang gawin niyo yan. Huwag niyo lang
pinagdiligtaan ang higit na mahalaga. Alin yun? Morals. Ano yung morals? Yung pagmamahalan sa isa't isa. Amen. Yung pagpapatawaran. Amen. Kaya mga kapatid, kaya minsan hindi matapos-tapos yung sakit at karamdaman. Kanina lang may nagpa-pray over sa akin sa malayong lugar. Umattend siya ng anniversary. Nagkaroon siya, hindi po mayuma, kundi ano yun? Ano yung isang bumubukol sa babae? Yung isang tiyan? Sis! Iba yung mayuma sa sis. Mga kapatid, ang mayuma pwede matunaw anytime. At pwede ka magkaanak. Pag ang sis po hindi tinanggal, maapektuhan pati ang magiging anak. Sabi na anong dapat kong gawin para ito hindi mamatay yung baby o ang pag pinili mo mamamatay yung ina. Ano maging desisyon mo? Bakit patuloy nangyayari sa buhay natin minsan? Because we don't follow the will of God. Because it is true that it is hidden. Sabi ng Panginoon, it is hidden these things from the wise and learned. Sa matatalino inilihim yan. Sa mga marurunong, sa di nila matatanggap yan unless they open their mind and their heart in the Word of God. Because the Word of God is the will of God. And the will of God is the Word of God. And the Word of God is Jesus. So yung po ang unang inilihim dahil ang salita ng Diyos ay si Jesus. John chapter 1 verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ang salita ng Diyos ay Diyos. How can they say that God, Jesus is not God? It is true in the Bible that from the very beginning, He is there. From the very beginning of creation, God said, let us create man according to our own image. Hindi nag-iisa ang Diyos Ama. Kasama ang Anak at ang Espiritu Santo. That's why He said, let us create. Hindi po mga anghel. Walang karapatan, sabi ng aklat ng mga awit, walang karapatan na maglikha ang mga anghel. Amen. They had no power to create. Only God can create everything. That's why the word let us in plural terms in the Genesis, it is there, the Father, the Son, and the Holy Spirit. That's the will of God. The second thing that given to those who are learned and wise are the revelation. Ang kapahayagan. Hindi yan matatanggap ng mga matatalino at marunong maliban sila'y nagbukas tulad nyo at nagbukas ng puso. Dahil kung kayo matatalino at hindi bukas ang puso nyo, hindi kayo dadalo sa ganitong gawain. Amen. Dahil mas mahalaga sa inyo yung inyong profesyon. Pero salamat sa Diyos, sapagkat tulad ko at tulad ninyo, nabuksan ang puso natin isipan, pinalaya ng Panginoon. The revelation is Jesus Christ. That's the fullness of God's revelation. The third is yung knowing of God. Yung malaman mo at makilala ang Diyos. Una, sabi natin, ang inilihim is the will of God, which is the Word of God. Pangalawa, yung revelation. The revelation is Jesus. He is the fullness of God's revelation. The third is nilihim to know them, the Lord Jesus Christ, or to know them God. Hindi nila makikilala ang Diyos unless they open their mind. Kaya nga makikita nyo, mapapansin nyo, kahit na nagsisimba, paglabas ng simbahan, ganun pa rin ang ugali natin tulad ko noon. Simba ng simba ako noon, nagsiserve pa ako, lay minister sa parish namin. Pero pagdating ng gabi, nandun ako sa ubaw sa Alimangbang. Sumasayaw. Diba? Nag-aalimangbang noon. Pagdating ng midnight, nakatupis lahat sila. Yung mga babae doon, nagsasayaw. Pagdating ng mga alauna, one piece na lang. Ako pagdating po ng umaga, two piece. Grabe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ano yung sabi ng Bible? Matthew chapter 7 verse 21, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, papasok
karya ng langit. Hindi lahat na nagsisimba, mga kapatid ko, hindi bukas ang puso natin isipan, hindi nagpipenetrate yung Word of God sa buhay natin. Ganun yung experience ko eh. Kaya na nag-penetrate ang Word of God, the power of the Word of God in my life. And that is the will of God that hidden to the learned and wise. Kasi ang pakilala ko sa akin sarili, ako'y wise. Ako ay nag-aral. Kaya pagdating ng gano'n, ako pala yung mangmang. Kaya hindi nag-penetrate yung Word of God. Kaya kahit ako nagsisimba, naglilay minister, nabababae ako. Kadate ko yung aking mga kliyente sa insurance. Pagdating ng bahay, yung asawa kong una, dahil pangalawag na po yung asawa ko ngayon, nabahala ako 7 years, after 7 years, nag-asawa muli ako. Ano pong nangyari, mga kapatid kay Kristo? Hindi ko pinaniniwalaan yung salita ng Diyos. Dahil pagdating na kadate ko yung mga babae kong kliyente ko sa insurance, yung mga asawa ay nasa Dubai at Saudi. Sana po wag na pinagsisihan ko na yun sa Lord. Amen. Na-experience ko yung pagkatok ko sa bahay doon sa kliyente ko, somewhere in my Pateros, sa may Paluntang Pasig. Pagbukas ng pinto dito, ako yung nawakan, diretso na ng kwarto. Kasi, uhaw, naghahanap sa matagal nang wala yung asawa, nasa Saudi. Naghahanap naliwanag sa dilim ang buhay niya matagal nang alipin. Kaya alipin tayo ng mundo. Diba? Akala natin tama yung ating ginagawa, akala natin tama, pero pag namatay tayo, impyerno pala tayo, mga kapatid. Kaya sabi ng Bible, di lahat ang tumatawag sa aking Panginoon ay papasok sa karya ng langit. Sabi ng Bible, kundi ako lamang sumusunod sa kalooban ng Ama. Those who follow and obey the will of God, and that will of God is the Word of God, hidden to those who are wise and learned. And those wise and learned, you need to open your mind and heart to that revelation of God, to our Lord Jesus Christ, so that that Word can penetrate in your whole being, and so that you receive a true salvation. Hallelujah! Amen! So, tatlo, will of God, revelation, and knowing of God. But how to know God? Paano natin makikilala ang Diyos? Mga kapatid, sabi po na salita ng Diyos, to know God is not merely to know things about Him, such as His character. Hindi lang makilala, si Kristo mabait, si Kristo ay pag-ibig, si Kristo ay mapagkumbaba. Hindi lang po yun. But sabi ng Bible, but also to experience His presence and power. Yung maranasan natin siya, yan ang tinatawag sa ibang sekta, born again experience. To be born again is not to change your religion or sect as Christian. Hindi mo na kailangan magbago pa ng religion. You need to experience Jesus. Yan sinabi ng John 3:3. Unless a man is born from above, you cannot enter the kingdom of God. From above, because it is the power of the Holy Spirit. All that came from above is Spirit and active. Kaya nga Satanas, spirit din yun. Binagsak sa lupa, kanya lang evil, masamang espiritu. Because all that came from heaven, it is Spirit. And thank God because the Spirit that came into our hearts is the Holy. Pumutusok sa kailangiman ay yung masamang espiritu ang siyang pumasok sa puso mo para kang si Judas. Naglilingkod yun sa Diyos. Disciple yun ng Panginoon. Pero ginamit ng diabo. Sana huwag kayong ganun. Huwag kayong maging Judas. Maging sa asawa niyo, sa mga anak niyo. Dahil si Judas, ninakaw niya ang salapi para sa ministry. Bininta niya si Jesus. Yun ako noon. Pinaghudasan ko ang pamilya. Inakawang ko yung pamilya ko. Inakawang ko ng time sila for my family.
Ninakaw ko yung pera para sa pamilya ko. Ginastos ko sa walang kwenta. In trust noon, hindi kami dapat squatter. Dapat may bahay na kami tulad ng sinabi ni Sister. Pero bakit naging squatter kami noon? Dahil hindi ko pinahalagahan ang mga biyaya. Ang akala ko yung mga biyaya tinatanggap ko ay dahil sa aking lakas, dahil sa aking karunungan, dahil sa aking kaalaman. Yan naman pinakahawakan ng mga professionals minsan. Pwede pabukas ang puso. Kaya ako nakaganyan sabihin, kaya kasi kapagpabahay, pinalit ako dahil kanina. Wala nang ibang sinabi. Kundi ano, ako ang nangwagi. You need to experience the power and presence of God, and to know God is to transform by Him. Yung tayo ay mabago. Yung makita sa atin ng Diyos. Mabago, transformation. Pag hindi tayo nagbago, kahit na anong tagal natin ginagawa natin, kaya may nauunang nahuhuli. Minsan bagong nga lang, nabago agad because they opened their hearts to the Lord. Pero minsan meron, tagal-tagal na, pero ganun pa rin. Bakit? Maglagay kayo ng timba sa ulanan, at isang bote, at isang palanggana, ano ang unang mapupuno? Palanggana. Yung bote, siguro tapos na yung ulan, siguro ganyan pa lang ang tubig na nagpasok doon. Ganon ang puso. Pag maliit lang ang bukas ng puso mo, di mababago ang buhay mo. Amen. Pero hindi ako sa iyo, kung bigay na bigay sa Diyos, ang buhay mo, gagawin ng Diyos ang remember, brothers and sisters, not only to experience the presence and power, not only to transform, but to know God is human knowledge of God is as a result of God's revelation of Himself. Yung ating mga karunungan at kaalaman ay galing pa rin sa Diyos. Amen. Kaya hindi nyo dapat may pagmalaki. Amen. Dapat lagi ang Diyos. Mga kapatid, sabi po ng isang salita sa ignorance of God's word is ignorant of Christ. Kung mamang tayo salita ng Diyos, mamang tayo sa harapan ni Jesus. Wala rin tayo alam kay Jesus. At yun ang kailangan natin ngayon. Tayo po tayo lahat. Let us close our eyes. Pigit po natin at yung mga mata at sabihin natin, Panginoong Jesus, patawarin mo po ako sa aking kataasan, kayabangan, sa lahat ng aking pagmamataas. Wala pala akong dapat ipagmalaki. Ikaw lang, Panginoon. Kaya sa gabing ito, Panginoong Jesus, binubuksan ko buong buo, buong buhay, buong kaluluwa, ang sarili ko, iniaalay ko sa iyo. Sapagkat walang iba na kailangan ako sa buhay nito, hindi ikaw lamang. Ikaw lang ang dapat kong purihin at sambahin. Just close your eyes. Purihin at sambahin ang Panginoon. Close your eyes and feel Him. Jesus, banal na pangalan, Ikaw ang tagapagligtas. Sa likha mo ay di kukulas, ang pag-ibig mo'y wagas. Jesus, buhay ka
pagkilos, pagabay. I-touch mo, Panginoon, ang aming mga puso. Kung paano mo, Panginoon, tinatouch ang buhay ng bawat isa. Pagkita mo sa amin, O Diyos, na ikaw ay patuloy na kumikilos. Dalangin ko, Panginoon, pagalingin lahat ng may sakit at may karamdaman. At palayain, Lord, ang lahat ng inalipin ng kaaway. Upang matanggap namin, Panginoon, ang iyong kapahigan, ang iyong kalooban, ang iyong anak na si Jesus, ang iyong revelasyon, O Lord. At higit sa lahat, Panginoon, patanggap din po namin, O Diyos, ang lahat ng iyong mga pangako na dapat ka namin ganap na makilala. Panginoon, balutin kami lahat ng iyong banal na dugo at marapatin, Panginoon, na kami magamit mo ang bawat isa to share the Word of God, to share our experience, O Lord God, to everybody. Upang, Panginoon, sa mga darating na panahon, hindi po ang maging destinasyon namin impyerno, kundi ang iyong kalangitan. Panginoon, salamat at inangin na po namin na kami tagumpay. Palapakan natin ang malakas. Palapakan natin si Lord ang malakas. Hallelujah! Amang banal Diyos na makapangyarihan, basbasan, pagpalain ang mga prayer request. O Lord, kami nagtitiwala sa iyo na ikaw ang Diyos na nangako sa amin. Inaakin na po namin kami lahat ay answered prayer na. Inaakin namin kami, Panginoon, ay tinugod mo na. Pagpalain na kami mga alay, mga handog, Panginoon, at lahat ng aming hawak, i-bless mo kayo ng lahat ng ito as we sing, give thanks with a grateful heart of Jesus. The Son, and the Holy Spirit. Amen.